Ito yung house and lot na ready for occupancy unit dito sa may Alphaville, Tocok, San Fabian, Pangasinan. Ito yung mga bahay na ginagawa. Ayan, so pupuntahan natin yung loob niya. This is 96 square meter lot. Yung bahay ay nasa mga 80 square meter floor area. Yan, so titignan natin yan yung mga materialis na ginamit. Pulido. Ayan. Tingnan nyo po. Ayan. So hindi pa siya masyadong gawa, pero malapit na. Ayan. Tiled yung sahig. Ayan. Ito yung lababo. Ito yung CR. Ayan. Maganda yung pagkakagawa. And this is 2 bedroom. Puntahan natin yung taas. Mas maganda to pag nagawa na. Ayan. Ang price nito ay 2.5 million. Ayan. Pwedeng bank financing or Pag-ibig. Ayan. Down payment is 10% only. Ayan. Ito yung labas ng subdivision. Ayan. Ayan. So, develop na rin yung lugar. So, kung tinatanong nyo kung binabaha dito, never po binaha dito. Diyan po yung highway. And doon po yung labas ng subdivision. So, 1 meter high po tayo sa highway. So, hindi po tayo babahain and never po binaha yung lugar. Dito naman ay papuntang beach. Ayan, siguro nasa mga 400 meters away beach na. Ayan, so lalakarin mo na lang yung beach. Papunta sa beach, lalakad ka na lang. So ito yun.